Trending simula kagabi hanggang ngayon. Bida sa mga mata ng mga netizen ang isang Grab driver na may Tourette syndrome dahil ayon sa kanila hindi ito nagpatalo sa kanyang karamdaman at patuloy pa rin sa pagkayod sa buhay. Kung ano ang pagsasalaysay ng isa sa kanyang mga naging pasahero, tutukan natin yan sa trending report ni Victor De Guzman. Victor, paano ba nakaapekto ang Tourette syndrome sa pagmamaneho ng isang tao? Dahil sa hindi sadyang paggalaw ng iba't ibang parte ng katawan dulot ng Tourette syndrome, minsan ay napapabitiw sa manibela at kuminsan ay napapalayo ang tingin ng Grab driver nito sa kanyang dinadaanan. June 10, Linggo, alas 3 ng hapon. Sumakay ng Grab car ang isang Grab passenger na kinilalang si Mimi Velasquez. Ilang segundo lamang ang lumipas, napukaw na ng Grab driver na kinilalang si Marlon Fuentes ang pansin ni Velasquez dahil sa kakaibang kilos nito. Sa mga oras na ito, dito na naintindihan ni Velasquez ang ibig sabihin ng nakapaskil sa likod ng driver seat ni Fuentes na siya ay may Tourette syndrome. Base sa pagsasalaysay ng karanasan ni Velasquez, nakakatakot ang kanyang biyahe dahil may mga oras na napapabitaw sa manibela, umaangat bigla ang paa at minsan pa nga ay napapasuntok pa. Ngunit ayon naman kay Velasquez, hanga siya dahil professional pa din ang pagmamaneho ni Fuentes dahil mabagal siyang nagmamaneho at alam nito kung kailan dapat magpatakbo ng mabilis. Kung mapapansin ay 5-star ang rating ni Fuentes. Samantala, hindi lamang si Velasquez ang saludo kundi lahat ng mga netizen sa kanyang pagsisikap bilang isang Grab driver. Para sa DZRH Network News, Victor De Guzman, nagdilingkod sa pagbabalita. Maraming salamat, Victor De Guzman. Ang Tourette syndrome po ay isang neurological disorder characterized by repetitive, stereotype, and involuntary movements and vocalization called tics. Para updated ka sa mga ganapan sa loob at labas ng bansa, mag-subscribe sa DZRH News Television YouTube channel. Mag-like, share, comment, at iring ang bell para araw-araw updated ka.